'Cause you're a superstar. You got the face that they've been looking for. You're a superstar. You got the face that they've been dreaming of. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. You got the look, you got the style. I'd like to be you for a while. People watching every move you make. You make a smile with every picture they take. 'Cause you're a superstar. You got the face that they've been looking for. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. Ayan, magandang oras sa inyo, Ilocos. Ayan, good evening Ayun. sa'yo, Je. Good evening din, Murphy. Ayan, nandito nga tayo ngayon sa... Legacy Super Club. Ayan, at saan matatagpuan ang Legacy Super Of Club? course, here in Cali Crisologo, Vegan City. Ayan, bongga. Pupunta ka rin dito, di ba? Of course, every Saturdays ako pumunta dito kasi Sorry. doon maraming tao. Every Saturday. Kasasabi siya rin paulit-ulit. Every Saturday, hello, meron tayong dito, attendance dito every Saturday. Meron nga, nagpapatendas ko every Saturday. And we would like to thank also Congressman Ryan Luis Singson. Ayan. And of course, kay Governor Luis Chavit Singson. Ayan, thank you so much, sir. Ayan, so kumusta ka naman, Je? Okay lang naman din ikaw. Okay lang naman. So, saan ka busy? Saan ako busy? Hindi. Kanino ka busy? Pwede din, kasi meron ako Kasasabi love lang ng... life. Sarot. Ha? Hindi, wala. Ay, aray ko. Meron ka ng love life. Oo. Ay, oo. Tumatawag kanina nang nasa van pa kami. Tumawag siya. Loudspeaker pa. Hindi ka kasi naririnig. Ba't kapag tumatawag ko sa hindi naka-loudspeaker? Eh, syempre maganda yung speakers. Pinaglandakan ba naman? Of course, para maingit ka. Oh, hindi ako naiinggit. Nauna ako kaysa sa'yo. Serang. Oo nga, ako nainggit. Oo. Sorry naman. Oh, so last week, si Miss Jana Siratunat naman ang aming naging guest. Ayan, syempre si Miss Jana, pag nakikita natin yan sa Wake Up Wake Up Ilocos, Ilocos, napaka-seryoso niya. More on, pag tumatawa siya, konting-konti lang yung mga parang pang-feminine lang, yung parang at least lang Hindi siya natin tumawa. expect na marami pala siyang Oo. hidden talent. So, napanood mo ba yung yung nag-guest ako sa What's Cooking ni Chef Oo. Sam? Kasi ikaw yung una, tas ako. Kasi syempre yung gitera ako. Hindi tera talaga. Masyado kang honest, ha? Oo. Si Chef Sam, nandito siya ngayon sa Legacy. Hi, Hello, Chef. Chef Sam and Company. Oo. Siya ang nagiging director namin. And of course, we would like also to greet all of mga tao dito. Ayan, order lang po ng order. Sa likod, Oo, order sa lang ng likod. order. Ayan. Oo, meron sila ng agad, tower. Oo. Okay, so, ngayong gabi, Je, meron tayong guest. Okay? Hindi lang isa, Hindi lang dalawa. kundi marami sila. O, di ba? In English, not just one. Not two. Not two. Hindi. Not three. Ano bang sumunod sa one, hindi two? Boba. Ayun, tapos yun, madami sila. Ano ka ba? Umuugat yung noo mo pag tumatawa ka. Maugat ako, para akong puno. Oo. Maugat. Oo, Ikaw ako para din. kang isda. Hindi, puno rin ako. Puno ng mangga. Ayan ang bunga. Tapos ayun. Ano ba yung ayon? Ay, bigyan mo naman ako ng clue kung sino mga to. Clue, sila po ay, ang guest namin sa gabing ito ay isa pong napakagaling na dancers. Ayan, may alam ka ba na clue? Madaming gwapo. Talagang yun ang stiction mo. Oo, Guwapo, bakit? maraming magaganda. Oh, ganun din. Oo, ganun din. Every town ng Ilocos, sumasayaw Oo, sila. lagi sila sa mga fiesta. At Oo. ikaw din nasa fiesta. Oo, yung circus. Oo. Mga perya-perya. Pero gano'n, yun, nandun pati ka. siya, yung babaeng ahas. Galema. Ahas? Oo, hindi. Nandiyan na nga, ayan, di ba ganyan si Galema, yung buhok niya At nakaganyan? nagpakulay ka talaga ng buhok. Oo, Ako din, dati. nagpa-black ako. Dati, siya yung Gitera red. ka. Hindi naman ikaw, bakit black yung buhok ko? Dati ginaya mo rin. O ginaya mo din sa akin. Hindi gaya-gaya lang. Para fair. Oo. Okay, so ano pa ba yung mga clues natin sa ating guest for tonight? Mga sexy, of course. Ayan, yung mga lalaki din sexy din doon. Oo, sexy din sila. Ayun nga, dapat tunghayan at abangan mga mamaya ng mga ganun natin, mga viewers natin. Oo. Siyempre, alam niyo po ang guest natin for tonight ay hindi lang po sila magaling sa pagsayaw. Ilalabas din natin ang kanilang mga hidden talents. Ayan. So, malalaman natin yan at ang kanilang mga natatago pang mga sikreto. Oo, Parang mga gano'n. sikreto. Ayan. Ano ba, behind the scenes, Oo, parang mga behind the performance, parang Oo. meron sila mga hidden
agenda. Charot. Alam nyo, pag nakikita nyo sila sa mga sa mga barangay fiesta, minsan nakikita nyo lang sila sumasayo lang sa stage. Pero ngayong gabing ito, mas makikilala nyo pa sila, di ba? Oo, ng bongga. Oo. Siyempre, malapit na naman ang eleksyon. Makikita nyo na naman sila ulit. Oo, parang lumalapit na yung answer ng clues natin. Oo. All that and more. Sa pagbabalik ng Pinakabago. pinakamasaya Pinaka-unkabogable. at pinakaabangan na show sa buong Ilocos. This Ito ang is Iloganda. What they've been looking for. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. This portion is brought to you by Legacy Super Club